nagpipisol. Pisol siya, pisol ako. Pisol-pisol lang kami. Pisol lang kami hanggang hating gabi. Ang pipiliin ko, anak ng magsasanaw. Yeah, magsasanaw. Sanaw siya, sasanaw ako. Sanaw-sanaw kami. Sanaw kami hanggang hating gabi. Magkakapot. Pagkatapos ng sasanaw, nagkakapotan na sila. Yeah! Kapot siya, kapot ako. Kapot-kapotan kami. Kapotan kami hanggang alas 12. Ang pipiliin ko, magkukusi. Magkukusi? Ano yan? Anong pagkukusian? Linta! Kusi siya, kusi ako. Kusi-kusian kami.